Mahigit 3 dekada na raw nakikipaglaban para sa karapatan sa lupa ang mga magsasaka na miyembro ng Makisama Tinang sa Hacienda Tinang Concepcion, Tarlac. Hulyo ng taong 2022, matatanda ang umabot sa higit 70 katao na kinabibilangan ng kanilang mga miyembro at taga-suporta ang inaresto ng kapulisan matapos magsagawa ng kilos protesta sa hacienda. Isa-isa ring pinalaya ang mga naaresto matapos makapagpiyansa makalipas ang ilang araw. At nitong Nobyembre 2022, pumanaw ang kanilang leader na si Felino Cunanan Jr. dahil sa aneurysm, isang araw matapos iugnay di umano ng isang militar ang kanilang grupo sa New People's Army. Sa kabila ng pagkawala ng kanilang leader, nagpatuloy ang grupo sa kanilang pakikibaka para sa karapatang makapagsaka sa lupang nauna nang naipangako sa kanila. Kabilang ang 74 na magsasaka ng Makisama Tinang sa 236 na individual na bahagi ng Certificate of Land Ownership o CLOA at maghahati-hati sa 200 ektaryang lupain sa Hacienda Tinang. At matapos ang matagal na paghihintay, mismong si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang nangakong maipamamahagi na ang lupa sa mga miyembro ng Makisama Tinang sa isang dialogo nitong February 7. At kung sino yung talagang original na nakalagay doon, yun dapat ang mabigyan ng lupa. Kaya binibigyan ko kayo, yung grupo ninyo, yung Set Galit, in 45 days. Ipinangako rin ng kalihim na mag-i-issue sila ng cease and desist order para sa mga militar na nagdadala umano ng takot at pangamba sa mga magsasaka. Masayang-masaya naman ng mga miyembro ng Makisama Tinang sa naging pahayag ni Secretary Estrella. Tinungo pa ng kanilang grupo ang puntod ng kanilang yumaong lider para doon ialay ang kanilang tagumpay. Ngayon naramdaman po namin na wala na po kaming kaba, wala na po kaming takot dahil po yung mga nangungutya sa amin na hindi po namin makuha yung lupa namin. Ngayon po tagumpay na po kami. Maraming salamat po. Tuwa kami sa wakas yung pangako ng DAR sana talagang gagawin na. Kasi sa mga naunang araw, para pangako na lang. Pero ngayon, nagtitiwala po kami sa sinabi ng DAR Secretary na i-install na kami. Ayon naman sa bagong chairman ng Makisama Tinang na si Alvin Di Marucut, tinatanggap nilang may kagalakan ng pangako ni Secretary Estrella. Gayunman, ipagpapatuloy pa rin daw nila ang pagbabantay hanggang ganap nilang matikman ang katotohanan ng nasabing pangako. Actually po dapat panghawakan kasi isa siyang leader. Panghawakan kasi isa siyang leader. Huwag niya dapat baliin. Kung ano yung sinabi niya, dapat yun ang magawa. Maraming salamat po at magbabantay kami sa loob ng 45 na araw sa aksyon ng DAR. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.